Ang topic nila for today is Sunday worship is the mark of the beast. So, affirmative dito, si Brother Ruben, may mga credentials siya na hindi din basta-basta yung kanyang credentials. Kasi he lead in jail ministry sa kaniyang nasasakupan sa parte ng Pampanga. O kaya hindi ganun ka basta-basta ang kanyang credential. So, negatibo siyempre dito ang ating nasa blue corner. Si Brother Alvin Gitamundok at ang kanyang credential napakahaba. Hindi ko mauubos yan. Kasobrang dami, no? At marami din siyang at siya isa sa mga legendary debater na ito, si Brother. Okay? So, isang chief apologist at yan lang yung dinelegate ng mga sarsobispo na maging isa na kumatawan ng Roman Catholic Church dito sa Pilipinas, no? Walang iba na, siya lang. No? So sa mga nagpapakilala diyan, wala naman silang maipakitang pruweba, no? So ito lang nag-iisa at kaibigan natin, Brother Alvin Gitamundo. Ayan. So ibibigay natin ngayon Ruben, ready ka na ba sa yung 10 minutes, bro? Sige po. Okay, gawin ko 11 minutes para kasama yung introductory mo. Opo. Sige bro, timer starts now. Okay, magandang gabi po sa inyong lahat mga kapatid. Ako po si Brother Ruben Napalan Kilada. Ngayon po ay wala po akong hinahawakang posisyon sa church at ordinary member. Dati po akong layman at sa Quezon Province ay kami pag-alagala sa mga bundok, sa mga palayo. Naging literature evangelist din ako. Kaya paborito pa po natin ang spirit of prophecy. Muli ang atin pong pinatutunayan ang Sunday worship o pagsamba sa araw ng linggo ay ang tatak ng hayop. Ganito po ang sinasabi sa Revelation 13, verse 16. Sabi po niya, maliliit at malalaki, at mayayaman at mga dukha, at ang mga laya at ang mga alipin ay pinabi dito. At ang kanang kamay, o sa 17, at nang huwag makabili o makapagbili ang sinuman, kundi siyang mayroong tanda sa makatuwid ng pangalan ng hayop o bilang ng kaniyang pangalan. Sabi po dito, maliliit at malaki, mayayaman at mga dukha, mga alipin at laya ay kailangang tumanggap ng tanda o tatak sa kanang kamay o sa noo. Ibig pong sabihin ng kamay, ito po ay pagsasagawa. Ang Biblia po ay nagbabala tungkol sa pagtanggap ng tatak ng hayop. Sabi po dito, Revelation 14, verse 9. At ang ibang anghel, ang pangatlo, ay sumunod sa kanila na nagsasabi ng malakas na tinig, kung ang sino man ay sumasamba sa hayop at sa kaniyang larawan at tumatanggap ng tanda sa kaniyang noo o sa kaniyang kanang kamay, ay inom din naman siya ng alak ng kagalitan ng Diyos na nahandang walang halo sa inuman ng kaniyang kagalitan, at siya ay pahirapan ng apoy at tasukli sa harapan ng mga banal na anghel at sa harapan ng kordero. Ang warning mga kapatid ay sinasabi na isinisigaw ng malakas na tinig. Ibig sabihin, hindi nagkukulang sa pagpapaalala ang Panginoon. Ang iglesia ang nagtataguyod ng ganitong pabalita mga kapatid ay ang Seventh-day Adventist. Ang SDA ang nagbababala sa sanlibutan tungkol sa pagtatatak na ito. Ngayon, ano ang tatak ng hayop?
Ito ay binabanggit dito na kung ang sino man ay sasamba sa hayop at sa kaniyang larawan. Sa ating pag-aaral sa prophecy, ang hayop na binabanggit, walang iba kundi ang papasi, ang kapapahan. At siya ang may kapangyarihang magdikta o mag-utos, mga kapatid. Ngayon, bakit nagkaroon ng pagsamba ng linggo sa panahon ngayon? Hindi po ba kayo nagtataka? Bakit halos lahat ng mga relihiyon ay Sunday keeper sa halip na Sabbath keeper? Ito ba'y naging linggo na talaga ang pagsamba simula noon? Meron po akong babasahin dito na article. Sa Ecclesiastical History, Book 5, Chapter 22, sabi po dito, the historian Socrates, who wrote about the middle of the 5th century, says, almost all the churches throughout the world celebrate the sacred mysteries of the Sabbath of every week. Yet the Christians of Alexandria and Rome, on account of some ancient tradition, refuse to do this. Sabi pa dito sa ancient Christianity, exemplified chapter 26, section 2, sabi dito, Lehman Kuhlman, a careful and candid historian, says, down even to the 5th century, the observance of the Jewish Sabbath was continued in the Christian church, but with rigor and solemnity gradually diminishing until it was wholly discontinued. Nung panahon pala, mga kapatid, Sabbath keeper ang mga Kristiyano. At ito meron pa dito, sabi dito. Professor Brerewood of Brenham College, London, Episcopal, says, the Sabbath was religiously observed in the Eastern Church 300 years and more after our Savior's Passion. Noon talaga, mga kapatid, Sabbath keeper ang mga Kristiyano. Ang nakapagtataka, bakit nabago? Bakit naging linggo? Ito meron dito. Sabi dito, the earliest recognition of the observance of Sunday as a legal duty is a constitution of Constantine in 321 AD, enacting that all courts of justice, inhabitants of towns and workshops were to be rest on Sunday. Venerabili die solis, with an exemption in favor of those engaged in agricultural labor. Encyclopedia Britannica 9th edition, article Sunday. Ang nagpasimula pala ng pangingilin o pagsamba sa araw ng linggo ay si Constantine noong 321 AD. Ganon po ang nangyari, mga kapatid. Kaya't nagtuloy-tuloy ang pangingilin ng linggo. Ngayon, sabi dito sa Revelation 14, sabi dito, Revelation 14, umpisa natin sa 6. At nakita ko ang ibang anghel na lumilipad sa gitna ng langit na may mabuting balita na walang hanggan upang ibalita sa mga nananahan sa lupa at sa bawat bansa at angkan at wik at bayan. 8. Tata tayo ng 8. At ang iba, ang pangalawang anghel ay sumunod.
Okay. Balik tayo sa 7 na ano lang tayo na lalabuan dito sa malilit na letra. 7. At sinabi niya ng malakas na tinig, matakot kayo sa Diyos at magbigay kaluwalhatian sa Kanya, sapagkat dumating ang panahon ng Kanyang paghatol at magsisamba kayo sa gumawa ng langit at ng lupa at ng dagat at ng mga bukal ng tubig. Sabi po dito, ang unang anghel na lumilipad sa gitna ng langit ay may dalang mabuting balita na walang hanggan. Everlasting gospel, mga kapatid, ang dala-dala niya. At ang everlasting gospel na ito na kanyang dinadala, sabi dito, sa pagpapatuloy, matakot kayo sa Diyos at magbigay kaluwalhatian sa Kanya, sapagkat dumating ang panahon ng Kanyang paghatol at magsisamba kayo sa gumawa ng langit at ng lupa at ng dagat at ng mga bukal ng tubig. Dito sa Revelation 13 at saka 14, kung mapapansin natin, may dalawang pagsamba na binabanggit dito, mga kapatid. Dito po sa Revelation 13, balikan natin, at ang lahat ng nananahan sa lupa ay magsisisamba sa Kaniya, na ang kaniyang pangalan ay hindi nasusulat sa aklat ng buhay ng Kordero, na pinatay buhat ng itatag ang sanglibutan. Dalawang pagsamba ang binabanggit dito. Sa 14 verse 6 and 7, pinasasamba tayo sa Diyos. Matakot kayo sa Diyos at magbigay kaluwalhatian sa Kanya. Sumamba kayo sa gumawa ng langit at ng lupa at ng mga bukal ng tubig. Ang salitang ito na sumamba kayo sa gumawa ng langit at ng lupa at ng mga bukal ng tubig ay kinot dito sa Revelation 20 verse 11. Tingnan natin. Sapagkat sa 6 na araw ay ginawa ng Panginoon ang langit at lupa. Okay, thank you very much, Mr. Moderator. That's his po. Sa aking kaibigan si Brad Ruben Nantillada sa Seventh Adventist Church. Dito ko tayo sa first course ko. Ang unang ko tanong sa iyo, Brad Ruben, ang topic mo is very clear and categorical statement. At tutunayan mo na ang Sunday worship ay mark of the beast. Sa mga talata na kinote mo, Revelations 13, 16, 17, Revelations 14, 6 to 9, iba pa, Revelations 20, etc. Meron ka bang nababasa dyan, letra por letra, na Sunday worship, mark of the beast? Meron o wala? Please be honest. Kung wala, sabihin mo wala, Brother Alvin, then explain. Kung meron, sabihin mo kung ano talata. Walang letra por letra, pero may binabanggit na pagsamba. Okay, next question. Dito sa Revelations 13, verse 16 to 17, pwede basahin ko muna, moderator, as a premise, then I will ask the question, okay? The second beast forces all people, important and unimportant people, rich and poor people, free people and slaves, to be branded on their right hands or on their foreheads. It does be so that no man may buy or sell unless he has the brand. Which is the beast name or the number which name? Brad, Ruben, sakain ka ba na numero pala ng pangalan ng halimaw at hindi pala Sunday worship ang tinutukoy dito, letra po letra? Revelations 13:17, yes or no? No, hindi ako sangayon na numero ang itatatak. Hindi po. Next question. Okay, next question. Next question. So verse 18, in this situation, wisdom is needed. Let the person who's inside figure out the number of the beast. Because it is a human number. The beast number is 666. Tutol ka pa rin ba na ang itatatak ito ang numero ng halimaw 666? Yes or no? Yes, Tutol ka ba, Ruben? yes, totoo ako na ang itatatak ay numero. Ang pagpapakilala dyan ng numero o pagsasabi ng numero ay pinapakilala lamang ang mag-uutos at magdidikta. Okay, next ng question.
Next pagtatatak. question, as a confirmatory question ulit, Brad Ruben, for the third time, tututulan mo ba itong letra po letra, Revelations chapter 13, verse 16 to 17, letra po letra, 2 talata, pati hanggang 18, tatlo, na ang mark of the beast is the number of the name of the beast, 666. Tutulan mo talaga, yes or no? Yes, tutulan ko yan dahil hindi sinasabi sa talata na yun ang itatatak. Yung number na yun, pakibasa yung mga talata, walang nakasulat yan na yan ang itatatak. Brad Ruben, ibig mong sabihin, ang letra por letra dito sa sinabi ni Juan, Apostol, sa pahayag 13:17-18, salita ito ng Diyos, hindi ito salita ng kanino mang tao, ay talagang tututulan mo, Brad Ruben? Yes or no? Nawawan. Okay, pause the time. Parang hindi niya tayo naririnig. O, nawawala, napuputol. Wait lang. Pause natin. Okay, may check muna, Brother Ruben. Hello? Hello, mic test. Okay po ba? Okay na, okay na. Narinig mo ba kami agad, Brother Ruben? O may Ikaw na rin. narinig ka namin, narinig ka na. Liwanag ka. Oh. Loud and clear, loud and clear. Yun, sige. Okay. So, Patuloy tayo, Brad so, Cisco. iano natin Bro, ang bill tuloy. wait lang ha, i-set natin ng 4 minutes kasi dun sa ating yung ating time. Okay, Brother Alvin, resume natin ng 4 minutes yung ating yung time mo, ha? Okay, timer starts now. Okay. Okay, next question, Brad Ruben, confirmatory for the third time. Itong sinasabi dito sa pahayag 13:16-17-18, isang tanda sa kanilang kanang kamay o sa noo, kung siyang mayroong tanda sa makatuwid ay na pangalan ng hayop o bilang ng kanyang pangalan. Again, tutulan mo itong letra po letra na 6 na 666 talaga 66 ay itatatak sa pangalan ng halimaw sa mga tao. Tutulan mo itong letra po letra for the third time, yes or no? Yes, tinututulan ko yung pagkaunawa mo, Bro Alvin. Hindi naman sinabi dyan na yung number na yan, yung itatatak, walang binabagit dyan. Pakibasa kung mayroon yung direktang basa, kung yun talagang itatatak yung number. Walang binabanggit dyan. Okay, As a next premise, question. Brad Ruben, next question, wala ako ditong unawa. Nagbasa lang ako dito ng talata, wala akong unawa. Diretso akong nagtanong sa iyo, letra po letra. So ngayon, Brad Ruben, ang tututol sa letra po letra sa Biblia, sa Diyos ba o kay Satanas? Pag tututol ka sa talata ng Biblia, letra po letra, sa aling panig ka ba? Categorical, pili ka sa dalawa. Sa Diyos ba o sa kay Satanas? Siyempre, sa Diyos tayo. Ngayon, ganito Bro Alvin, binabasa kong mabuti ito. Sabi dyan, pero hindi sinabi ng tatatak sa mga hindi ganun. Sunod na tanong, sabi mo sa Diyos ka, Brad Ruben, pero tinutulan mo ang letra po letra sa Revelations 13, chapter 13, verse 16, 17, 18. So, ang sa Diyos ba, Brad Ruben, tututol sa salita ng Diyos mismo? Yes or no? Ang sa Diyos ba mismo tututol sa salita ng Diyos niya? Yes or no? Brother Ruben? No. Okay. No, sagot ko. Hindi, wala namang ano dyan, Bro Alvin. Hindi siguro tayo nagkakaunawan. Walang binabanggit dyan na yung number ang itatatak sa loob. Ito, malinaw itong Bible ko dito. Okay, next question. Next question, yung sa mga references mo, Brad Ruben, I listed your references dito as a premise mo na moderator. Ito, Ecclesiastical History, Book 5, Chapter 22, etc. At lutong tinote niya sa Eastern Church 300 years later.
bago pa nagbago ng from Sabbath to Sunday. Ang tanong ko sa iyo, may sinabi ba dyan sa references mo, na kinote mo, Brother Ruben, be honest, be truthful, yes or no, categorical, na Sunday worship yung mark of the beast? Sinabi ba dyan sa references mo na Sunday worship is mark of the beast, yes or no? Kung wala, sabihin mo no, wala. Ito po lang. Noong ang letra por letra na ganun ang pagkakasabi. Next question. Okay. Next question. So bakit ba Ruben nagpapatunay ka ng tema na wala naman pala sa references mo, wala din sa Biblia letra po letra? Bakit nagpapatunay ka sa tema mo na wala sa Biblia letra po letra, wala pa sa yung references letra po letra? Ruben, bakit nagpapatunay ka sa wala? Yung tinatanong muna letra por letra, yun ang wala. Papatunayan natin na ang Sunday ay ginawang Sabat ng Katoliko, pinalit sa tunay na Sabat. Yun ang ginagawang araw ng pagsamba. Okay, next question. Kaya, Next question, Brother Alvin. Next question. Sa Revelations 13, 16, 17, 18, Brad Ruben, na-mention ba dyan araw ng pagsamba o ang sinamba yung halimaw? Saan sa dalawa? Ang araw ng pagsamba ang nabanggit o yung halimaw ang sinamba? Yes, sir. Saan sa dalawa? Categorical. ang halimaw ang sasundin at susundin ang kaniyang utos. Sa Piliptarang, sa Kristiyano, susundin ang Diyos, susundin din yung kaniyang utos. Ang Sabat ng Diyos. Okay, time. Sabat. Okay. Okay, salamat, Brother Alvin. Salamat din, Brother Ruben, no? Umati ka muna yung ating mga nasa live, ano? At sa mga nasa live, no? Pakishare yung ating live para maraming makaunawa, no? Kung alin nga ba ang mark of the beast. Hindi yung pinag-uusapan natin po. Brother Alvin, ang iyong unang tindig, 10 minutes, bro. Ready ka na, Brother Alvin? Yes, Mr. Moderator, Francis po, I'm ready. 10 minutes, bro. Timer starts now. So once again, good evening sa lahat, pati sa ating mga listeners at viewers dito sa DEFCON at sa ating operator ngayon at Chief Administrator, si Francisco, at sa ating katunggali na mabait naman at soft-spoken person na kaibigan ko, si Brad Ruben ng Tindada ng Seventh Adventist Church. Ang tema na papatunayan niya, of which I am negative, is that Sunday worship is the mark of the beast. Yung pagsamba ng linggo, yun ang tanda ng halimaw, no? Ng hayop. Tapos, in-note niya, Revelations 13, 16, 17, tapos Revelations 14, 6 to 9, Revelations 20, at iba pang mga references. For example, Ecclesiastical History, Book 5, Chapter 22. Pero, na-mention na dito na sa Roma at sa Alexandria, hindi sumusunod sa Sabat sapagkat according to the old tradition, no? Ibig sabihin yung Roman Church in the Book of Rome, no? Book of Letter of St. Paul to Rome, sa itong Alexandria, so also a main center of Christianity in Egypt, ito pala, mga Sunday keepers. Ibig sabihin, talagang Sunday, nag-umpisa na sa Roma in the time of Christ and the apostles, pati sa Alexandria. Mantakin mo, mga malaking see ito, mga apostolic see of Rome, pinamunuan ni San Pablo at San Pedro. Tapos, tutulan mo yan. Tapos sa Alexandria naman, pinamunuan ni San Marcos at ang ibang mga evangelista at apostol. Ibig sabihin talaga na una ang Sunday. So, walang sinasabi dito sa mga references ni Brad Ruben ng Tilada ng SDA. Kasi dito nga sa second reference niya, ang Eastern Church, 300 years pa, lumutang ang 70 Sabbath na pangingilin. So, within 300 years, kasama din yan sa tradition ng Roma at Alexandria, meron din Sunday Sabbath. Walang sinabi dyan na ang Sunday Sabbath during this time is the mark of the beast. So, walang napatunayan si Brad Ruben. No? Tapos sabi na si Constantine daw sa 321 AD ang
transfer from Sabbath na 7th day o Saturday para sa kanila into the Venerable Day of the Sun, Venerabilis Day Solis or Sunday. Ay mali po. Sa 321 AD, inopisyal ni Constantine kasi siya nga ang emperor sa buong Roman Empire, the whole world, in which the Roman Empire is the ruler, siya ang emperador, kasi nakasanayan na for 321 years from the time of Christ, na Sunday na talaga. May maraming iba ang mga tao nagsasabat pa, mga Hudyo, nasakop sa kanyang Roman Empire, may iba naman mga Pagano, hindi naman nangingilan ng Sunday. Kaya bilang emperador, in-impose niya, noong nakasanayan for 321 years, ay mag-keep na ng Sunday para sa lahat, para Pagano, para Hudyo, Sunday na lahat. Those who belong to the Roman Empire. So, ibig sabihin, talagang Sunday. Kasi kung Saturday pa, tapos Kristiyano si Constantine, bakit babaguhin niya? Kung Saturday, Sabbath na 7th day, ay nakasanayan for 321 years. So, walang sabi dito na mark of the beast. Ngayon, inokontesta ni Brad Ruben na hindi daw mark of the beast itong numero 666. Ay mali ka po, Brad Ruben, kasi lahat ng translation dito napakaliwanag. Revelation chapter 13 verse 16 to 18. Good News New Testament, Good News New Testament, GNT, pahayag 13, 16 hanggang 18. Makinig tayong lahat, pati ikaw, Brad Ruben, para maliwanag tayo, letra po letra. Okay. Sa Katoliko kasi, letra po letra eh. The beast forced all the people, small and great, rich and poor, slave and free, to have a mark placed on their right hands, on their foreheads. Merong marka o tanda ilalagay ng halimaw o beast sa kanyang kanang kamay at sa kanilang noo. Kung Sunday worship to, paano ito malalagay ang paghingili ng linggo? Ilalagay mo sa kanang kamay at sa noo ng tao, bawat isa, maliit at malaki. Ay, hindi po. Kahit ka Saturday worship, hindi mo pwedeng ilagay kahit anong araw. Pero Brad Ruben, ang layo talaga ng interpretation mo. Yung sa'yo, yung pakahulugan mo, ang wala dito. At sa Katoliko, hindi pakahulugan. Sabi mo, unawa mo, wala kong unawa na ginagamit dito. I did not interpret the verse. I take it letter by letter, letra por letra. Kaya dito, bagsak ka na, Brad Ruben. I'm sorry to tell you, you failed miserably in this dialogue tonight. Napakaliwanag dito. They have a mark placed on their right hands or on their heads. Anong marka na ito? Anong tanda na ito? Sunday worship ba? No one could buy or sell without this mark, that is the beast name or the number that stands for the name. Wala mo sinabi kung may nagsisimba ka ng Sunday. Tapos nagsisimba ka ng Saturday, hindi ka lang makapagbili, hindi ka lang pangalakan ng anumang ibebenta mo. Walang ganyan eh. So, ibig sabihin, hindi ito Sunday worship or any day of worship ang tinutukoy dito. Kundi talaga to kapangyarihan to ng halimaw ng beast, itong numero, ang marka, letra po letra sa 18. Ito napakaliwanag dito. So, for the second time, mark of the beast, itong the number of his name, place on the right hand, sa kanang kamay at sa noo, or heads. Sa talatang 18, last verse of Revelation chapter 13, pahayag 13, 16, 17, 18. Dito nga, this calls for wisdom. Makikita natin yan sa showdown kung sino talaga ang merong karunungan o ang marunong. At sa balista ba na nagtuturo Sunday worship, ang mark of the beast, o ang Katoliko ba, Iglesia Katolika Apostolika Romana, of which I am the representative now. This calls for wisdom. Anong wisdom? Whoever is intelligent or whoever is wise can figure out the meaning of the number of the beast. Malalaman kung anong kahulugan daw ang numero ng halimaw. Because the number stands for the name of a person. Its number is 666. So itong i-figure out na natin anong pangalan ng halimaw kasi yun nga ang marka sa talatang 16-17 hanggang 18. Isumada daw 666. Ngayon, to be honest with you, Brad Ruben, kasi tao to person to.
In the Greek talaga, it refers to a person. Marka to ng pangalan ng tagapagtatag ng relon. For example, Felix Isagon Manalo, 666. Felix Isagon Manalo. Bilangin mo. Ellen Goldwhite, sa Roman numerals, dalawang L50, 100, tapos gold, U, L, and D, 555, plus white, double V, 10, plus I, 1, 666. Kayo pala yan, Brad Ruben. Si Mrs. Ellen G. White, tagapagtatag ng Iglesia Adventista del Sétimo Día na sumada total ang kanyang pagkatao, ang kanyang pangalan, 666. Kayo pala yan, Brad Ruben. Kaya iwanan mo na yan, Brad Ruben. Hindi pala yan papa ng Roma. Si Mrs. White pala yan. Kasi natanggap ni Ellen White ang kapangyarihan at pangalan ng beast sa Revelation 13. No? Sa taas, verse 1 to 5. Ngayon, ano yung pangalan ng beast sa 6? Yun yung si Saturno, Saturn o 6 din. Tapos si Refan, the god of Saturn. Pahayag, Acts chapter 7, verse 43. Sinamban niyo si Refan. At ang bituin, mga Diyos-Diyos, sabi ni Kristo at ng mga apostol sa mga Hudyo. So sa Saturno yun, Saturn, na si Refan. O Refan din, 6. At si Moloch, 6 din. Yun si Satanas. Kaya yung 666, kayo yun, nabigyan si Ellen Goldwhite ng karunungan ni Satanas, 1 Timothy 4:1-3. Kaya si Ellen Goldwhite pinili kasi ang sumada ng pangalan niya, 666 Ellen Goldwhite. So, Brad Ruben, galing pala kay Satanas. Dito, Acts 7:43, basahin natin ha. Letra po letra, I'm not accusing you, I'm reading the scriptures. Refan. Dito. L-N-N-O-P-Q-R. The name of an ancient god that was worshipped as the ruler of the planet Saturn. O Refan, bilangin mo, 6. Pag Diyos-Diyosan, 1 Corinthians 10:20, mga demonyo yan, devil si Satanas. Saturn, Satur, no, in Hebrew and Greek, 6 din. O si Molech, ganun din 6, at si Satanas mismo, Satana, Shaitan. 666 talaga, yung demonyo. Kaya pinili niya, 666, kapangalan din niya, Ellen Goldwhite. Tao yun beast yun ang pinag-usapan. Beast, who is the beast? It is Satan and then given to a man who is also have the power and authority of the beast. Revelation 13:1-6. Yun yung Revelation 13, 16, 17, 18. Di ba kayo sa Badistan, aniwala ka spirit of prophecy? Sabi mo, bago lang yung pag-introduce mo. So, Ellen Goldwhite pala dala-dala mong pangalan. Ellen Goldwhite yung founder nyo. Mahal na mahal nyo eh. Mas mahal nyo pa sa Papa ng Roma. Nakasunod din sa Pedro Apostol. So, ibig sabihin, sa likod ni Ellen White, 1 Timothy 4:1-3, ang demonyo, mahal mo palang demonyo. Kayo palang sumamba sa halimaw. Okay. Katakot. Okay, time na. Salamat, Brother Alvin, At ayan, nang napakinggan nyo ang unang tindig ng negative side na si Brother Alvin ng Roman Catholic Church. Ito. At bigay naman natin ng 7 minutes ang affirmative para maitanong sa negative ang kanyang mga nilatag. Brother Ruben, ready ka na? 7 minutes, bro? Yes, ready na tayo. Okay, 7 minutes, timer starts now. Tanong, Bro Alvin, yung sa Revelation 13, verse 18, alin ang tinutukoy dyan, lalaki o babae? Ang sa Greek dito, hindi sinabi lalaki at babae, no? Walang gender, person. Originally from the Greek, I have here the Greek, Brad. Kaya magaling ako sa Greek eh, ikaw Brad Ruben, hindi mo alam ang Greek. Literally dito, person. For it is the number of a person, hindi sinabi number of a man or male, Okay, next or question. number of a woman, female. Next question. Okay.
Sa Bible mo na hawak ngayon, Bro Alvin, lalaki o babae ang nakalagay? To be honest. Greek na yun. Oh. Ang anthropo is person. Ibig sabihin, hindi na male gender kasi kung specific male, male talaga, kung female, female. Eh, person eh. Si Mrs. Sir, hindi ba person? 666. Si Satanas, hindi ba persona? Okay, 666. next question. Si Refan, si Mole. Next question. Sunod na tanong. Sabi dito, sa verse 6, ang halimaw na ito, hayop na ito, ay nagsasalita ng malaking bagay sa kanyang bibig, kapusungan, blasphemy. Tanong, tanggap mo ba itong dokumento dito na nagpapatunay na sinabi ng Papa na sila yung supreme hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon dito sa lupa? Tanggap mo ba o hindi mo tatanggapin? Sagot, hindi ko tatanggapin, no, I won't accept it kasi gawa-gawa lang yung mga sulat-sulat na yan, na mga research ng Seventh Adventist, kasi hindi sinabi ng Papa kailanman na sila ang Diyos dito sa lupa. Ang Diyos ang Papa sa Roma, ang Holy Trinity na nangupian sa Badista, Father, Son, and Holy Spirit, ang Diyos ng Katoliko, hindi ang Papa, kasi lumuluhod ang Papa sa Trinity. Eh kayo, nangupya lang kayo eh. Okay, Pero si next Mrs. question. White, yun talagang 666. Next question. Tutol ka ba na, na ang Papa, ang sino mang naupo sa Papa, siya ay hari at pinuno din sa Iglesia Katolika? No, hindi ako tutol kung sabihin mo sa loob ng iglesia, tinuturing din namin siyang parang hari o pangulo. Kasi yun naman talagang nasa Biblia, Matthew 16:18. You are Peter and upon this rock I will build my church. Tapos binigyan siya ng susi ng kapangyarihan ng langit, Matthew 16:18-19. So, primero ministro siya ng hari sa langit at sa lupa. Okay, na si next Kristo. question. Next question. Sunod na tanong, yung bang Papa, yung Papa nyo, may kapangyarihan ba siya magpatawad ng kasalanan? Yes, Brother Ben, kasi binigyan siya ng susi ng kadalang langit, Matthew 16:19. At saka mga apostles din at mga bishops na kasunod ng apostol, Matthew 18:18. Sa John 20:21-23, binigyan talaga sila letra po letra ng kapangyarihan ng kapatawaran ng kasalanan para sa tao. Okay, next question. Tutulan mo yan, mga letra po letra. Sunod na tanong, bakit linggo ang pagsamba na ipinahihiran ng Iglesia Katolika? Bakit first day of the week sa halip na seventh day of the week? Kasi linggo kasi talaga ang day of worship dito sa Biblia, letra po letra. At ang salita ng Biblia, letra po letra, ay salita ng Diyos. The day of worship, as the sun rose, Sunday morning. Sunday morning pala, Sunday day of worship. Eh, dito naman sa ibang verse, Revelations 27, day of worship, Sunday. New Testament, contemporary next English question. Sunday. Next question. Walang Saturday. Sunod na tanong, yung bang ikapitong araw ng Sanlinggo, Sabado o Linggo? Sagot, sa Old Testament, Sabado pa yun, Saturday. E sa New Testament, binilang na linggo na. Kaya nga, isang linggo, linggo, Sunday. Di ba ba naintindihan sa Tagalog? Kaya nga tinawag linggo eh. Kaya ang umpisa ng trabaho, Lunes, first day. Papatak hanggang 6 na araw, hanggang Sabado. Eh, singgo lang ikapituhin. Kaya nga, isang linggo eh. 1 week, isang linggo. Linggo. Okay, next The question. Lord's Next Day, question. Days Dominica. Sunod na tanong, sa panahon ni Kristo, Sabado pa rin ba o Linggo na ang pagsamba ng mga Israelita? Siyempre, linggo na. Hindi Israelita. Ang Kristiyano, ano ka ba, Brad Ruben? Israelita ka ba? Hindi ka naman Israelita. Pinoy ka naman. So, mga hintil, dapat sakop ka sa Roma. No? Sunday na to the Brad Ruben. Galatians 1:10, Acts chapter 20, verse 7, Matthew Okay, next 28:1. question. Maraming talata ng Biblia. Next question. Sunod na tanong, sa Lucas 23:44 hanggang 46, sabi dyan,
ito'y paghahanda, araw ng paghahanda bago sumapit ang Sabat. Sangayon ka ba na yung pangingilin dyan ng mga alagad ni Kristo ay Sabado, hindi Linggo? Yes, kasi hindi pa natatag ang iglesia noon. Sa Luke chapter 23. Natatag ang iglesia, hindi mo pala alam, Brother Ruben. In Acts chapter 2 na, verse 1 to 47, Pentecost Sunday na yon. Isaan ka sa Pentecost Sunday na natatag ang iglesia, the birthday of the church, o doon ka sa after namatay si Kristo Sabado, Okay, next napatay pa ang Diyos. Next question. Brother Alvin, saan mababasa na ang mga Kristiyano ay nagkaroon ng Sunday worship? Inasa ko nga sa iyo kanina dito, Contemporary English Version. Basahin ko ha. Acts chapter 20, verse 7. Mr. Moderator, kasuso niyang basahin, give me a little time. Acts chapter 20, verse 7. On the first day of the week, Sunday, we met to worship and to break bread together. Paul spoke to the people until midnight. So may evangelization pa, may breaking of the Okay. bread, Eucharist, Next may question. fellowship pa, may worship pa. Letra po letra, tutuon mo yan. Next Acts question. 20, verse 7. Yung pagtagpong yan, hating gabi ba yan ng Sabado o hating gabi ng Linggo? Napakaliwanag. Ang hating gabi ng Sabado, Linggo na yan kasi 6 p.m. ng Saturday is already record as Sunday. Di mo pala alam, Brad Ruben? Ako, on the first day of the week, since the Jewish day began at sunset, the meeting would have begun in the evening. So Okay. break bread together, Last question. worship. Sunday na Last question. talagang worship. First day of the week, Acts 27. Letra po Ibig ito, kung tutulan. sabihin, nagsasamba sila gabi, hindi araw. Siyempre naman, evening na ng Saturday. Sunday na ngayon Kaya nga maaga sila sa Sunday kasi evening pa yan ng Saturday. Sunday na yan. Alangan man pag kinabukasan pa. Siyempre talaga, Acts 27, hindi mo Okay. matutulan yan. Time. Okay. Salamat, no, ate. Napakinggan nyo, mainit na yung ating debate dito sa ating room. Mga nasa live, we have 30 plus viewer na tayo sa live, at umatika po din ang kanilang debate doon. So, at ang topic natin ngayon, sino ang may mark of the beast? Yung mga sumasamba ba ng Sunday o Linggo, mga Domingista, o ang mga Sabadista? Yan yung ating pag-uusapan natin today. So, tumatay yung negatibo dito si Father Alvin at ng CFD, Catholic Faith Defender, the only certified Catholic CFD Defender. At tumatay yung negative na affirmative naman dito ang ating kapatid na si Father Ruben ng Seventh-day Adventist. Okay, at bago ko ibigay ang mikropono sa ating dalawang sa kay Brother Ruben para tumindig ng pangalawang tindig, ito yung kanyang rebuttal. At binabati ko muna mga nasa live, Father Edwell, John Claude Mon, Emmy Alfonso, Carlos David Esiano, Giovanni Gamboa, at marami pang ibang nandyan sa live. We have currently 22 viewers live. Tignan po din ang kanilang debate doon. Okay, so subaybayan niyo po ito, nasa pangalawang bahagi na tayo ng ating debate for today. Ay Brother Ruben Nabal Nakilyada. Nakilyada, Kanyang tunay. Okay, Brother Ruben, ibigay ko sa iyo ang 10 minutes para tayuan ang mga panggupo gupuan na ito. Battle, na bahagi ng ating debate. Okay, 10 minutes, bro. Isahan natin ang gupuan time. Brother Ruben, 10 Okay. minutes. Thank you. Alam niyo mga kapatid, si Brother Alvin ay chief apologist. Kaya lang, napapansin ko na nag-twist siya. At meron siyang mga paglilin lang ng konti. Kaya bantayan niyo mga kapatid.
Pasadaan muna natin itong gawa 20 verse 7. At ng unang araw ng sanglinggo, nang kami nangagkakapisan upang pagputol-putulin ang tinapay, si Pablo ay nangaral sa kanila na nag-aakalang umalis kinabukasan at tumagal ang kaniyang pananalita hanggang hating gabi. Ang talatang ito mga kapatid ay ginagamit ng mga Sunday keeper bilang pagpapatunay sa kanilang maling aral na ito daw ay worship, church worship. Hindi po. Alam niyo mga kapatid, nagmimerienda lang sila dyan. Nagputol-putol lang tinapay. Hindi yan yung Santa Cena. Ginabi si Pablo sa pagsasalita dahil alis siya kinabukasan. Ngayon, si Pablo, mahaba talaga siya magsalita. Mula Sabado, nagsisermon siya. Inabot ng gabi. Talagang inano na niya, yung tinudo na niya. Kaya nga yung isang binata na nakikinig doon ay inantok na dahil sa haba ng pagsasalita ni Pablo. Nahulog. Walang hindi yan Sunday worship. Inabot lang ng gabi. Ang bilang noon, pag bumabi na ng Sabado, Sunday na, nakalagay dyan, first the week na. Pero hindi ibig sabihin na yun talagang pagsamba nila. Ngayon yung sinasabi ni Brother Alvin kanina, na yung Alexandria at ang Roma ay Sunday keeper. Tama naman yun. Sinundan niya yung sinasabi dito kanina, sabi dito. Noong panahon, ang mga Kristiyano, mula nang mamatay si Kristo at umabot ng 321 AD, Sabbath keeper mga kapatid, yun nga lang ang Alexandria at ang Roma, ayaw nila doon sa Sabbath dahil gusto nila Sunday. Ganun po yun. Balikan natin ang Revelation 13, verse 6, sabi doon, at ang halimaw ay nagsasalita ng kapusungan, malalaking bagay. Ano sabi? Excuse me. Babaguhin niya ang kautusan. Ito meron tayong dito eh. Itong libro natin dito mapapasubalian, ito ay dokumentado. Sabi dito, from the Civilta Catholica, March 18, 1871, quoted from the Vatican Council by Leonard Woolsey Bacon, American Tract Society Edition, page 220, sabi dito, the Pope is the supreme judge of the law of the land. He is the vice regent of Christ, who is not only a priest forever, but also a king of kings and lord of lords. Kita niyo mga kapatid, sinagaw ng Papa ang titulo ni Kristo. Kaya nga vicarious filidae. Yung vicarious filidae, kung ating kikwintahin, lalabas yan, Brother Alvin, na 666. Yan ang palatandaan na siya ay ang halimaw na tinutukoy ng Revelation 13. At ang halimaw na ito ay nagdideklara ng malaking bagay. Binago niya ang Sabat, ginawa niyang Sunday. Yung 7th day Sabat ng Diyos, pinalitan niya ng false Sabat, Sunday. Anong babala ng Panginoon? Sabi dito. Sabi dito sa Revelation 14. Ito, binasa natin ito kanina sa Revelation 14. Sabi, yung anghel na may dalang everlasting gospel. Ito, tandaan niyo mga kapatid ha. Everlasting gospel.
Ebanghelyong walang hanggan mula Genesis hanggang Revelation. Itinuturo ang pagsamba sa Diyos. Ano sabi? Matakot kayo sa Diyos at magbigay kaluwalhatian sa Kanya, sapagkat dumating ang panahon ng Kanyang paghatol, at magsisamba kayo sa gumawa ng langit at ng lupa at ng dagat at ng mga bukal ng tubig. Sinong gumawa ng mga bagay na yan? Mga kapatid, ang Diyos. Anong ginawa ng Diyos pagkatapos ng paglalang? Nagpahinga siya sa ikapitong Sabat. Sa ika-4 na utos, mga kapatid, sa 10 utos, ay nagdideklara dyan ng pagiging may-ari ng Diyos ng universe. Siya lamang ang King of Kings. Siya yung Lord of Lords. Yung kanyang kapangyarihan ay buong universo. At ang kanyang tatak ay ang Sabat. Ano sabi sa mga kasulatan? Ano sabi? Ito ang magiging tanda sa inyo at sa akin. Ang Sabat. Dito sa Ezekiel 20 verse 12 and 20. Magiging tanda sa pagitan ninyo at sa akin, sabi ng Diyos. Ngayon, kung ang tanda ng Diyos ay Sabat, ano naman ang tanda ng hayop sa Revelation 13? Sabi dito sa 16 and 17, pinabibigyan ng tanda sa kanilang kanang kamay at noo. Ang ibig sabihin dyan, Brother Alvin, pag sinabing kamay, isasagawa, pupunta ka sa church. Bakit ka pupunta sa church? Dahil yun ang itinanim ng Papa o pinuno ng Roman Catholic Church na ang araw ng pagsamba hindi na Sabado, Linggo na. Kaya natatatak sa isip. Anong sabi ng Biblia? Tuloy natin, sabi dito. Revelation tuloy natin. Sabi dito, tingnan natin ang Revelation 16 verse 2. At humayo ang una at ibinuhos ang kaniyang mangkok sa lupa at naging sugat na masama at mabigat sa mga taong may tanda ng hayop na yaon at nangagsisamba sa kaniyang darawan. Ito, mga kapatid, ha? Yung tatamaan ng salot, mas matindi ang 7 salot sa Revelation 16 kaysa salot na tumama sa Ehipto. Kapag ikaw ay tinamaan ng salot, nagkaroon ka ng bukol, sugat na masama, ibig sabihin, sumasamba ka sa hayop, nangingilin ka ng Sunday, imbes na 7th day. Yan ang palatandaan, mga kapatid. Kaya pag dumating ang araw na ibinuhos ang 7 salot, pag ikaw ay nangingilin ng linggo, tatamaan ka nito. Tatamaan ka, mga kapatid. Ito pa, mayroon pang sinasabi sa Revelation 20, verse 15. Sabi dito, at kung ang sino man ay hindi nasumpungan sa aklat ng buhay, ay ibinulid sa dagat-dagatang apoy. Bakit ibubulid, mga kapatid? Wala siya sa listahan ng Diyos. Bakit? Ba't ililista ng Diyos yung lumalabag sa kanyang batas? Anong sabi sa Revelation 13 verse 18? At ang lahat ng mga nananaan sa lupa ay magsisisamba sa kaniya, na ang kani-kaniyang pangalan ay hindi nasusulat sa aklat ng buhay ng Kordero na pinatay buhat ng itatakang sanglibutan. Bakit hindi nasusulat? Dahil mas pinili nila na talikuran ang Sabat ng Diyos at ipinalit nila ang Sabat ng Iglesia Katolika. Kita niyo, mga kapatid? Kaya tama ang Revelation 20 verse 15. Ihahagis sa dagat-dagatang apoy yung mga hindi na isulat
sa aklat ng buhay. Sino yung mga hindi nasulat? Exodo 23. Exodo 32 verse 33 sabi dito, ang sino mang nagkasala laban sa akin ay siya kong buburahin sa aking aklat. Kita niyo mga kapatid. Kaya hindi po pwede din dito yung mga usas. Dahil ano sila patuloy sila sa paglabag. Ganito yan mga kapatid. Ano sabi ni Kristo? Walang kabuluhan ang pagsamba nila sa akin sapagkat sinusunod nila ang utos ng mga tao. Kita niyo mga kapatid, sumasamba tayo sa Diyos araw ng linggo, walang kabuluhan yun. Okay, time. Okay, salamat Brother Ruben ng Seventh-day Adventist na tumata yung affirmative sa topic na Mark of the Beast ay Sunday worship. Mga nasa live, mainit tayo sa mga comments sa live. We have 30 plus viewer there. At Brother Alvin, ready ka na sa yung 7 minutes, bro? Yes, that Okay. is po and ready. 7 minutes, timer starts now. Unang tanong ko sa iyo, Brother Ben, my friend, nasa balista, basa muna ko sa premise sa Acts chapter 20 verse 7. Ito is contemporary English version, CB. Sana meron kang version na ganito. On the first day of the week, Sunday, we met to worship and to break bread together. Paul spoke to the people until midnight because he was leaving the next morning. Sabi mo kanina, Brad Ruben, walang kabuluhan ang mag-worship on Sunday worship. So, ang tanong ko sa iyo, ito bang ginagawa ng mga apostol? Sa Pablo ang leader dito, Acts 20 verse 7, gawa 20 talatag 7. Walang kabuluhan to na gawa. Gawa 27, Sunday worship, letra for letra. Yes or no? Categorical ba ito, Ben? Wala ba itong kabuluhan? Yes or no? No, hindi pagsambayan. Hindi pagsambayan. Nakikinig lang sila sa sermon ni Pablo, hindi yan church service, hindi yan church worship. Nangangaral lang si Pablo dyan. Okay, next question. Sunod na tanong. Again, I will read again the verse from the contemporary English version. On the first day of the week, meaning Sunday, we met to worship. Yan ba, Ruben? Narinig mo ba ang salitang worship? Yes or no? Be honest. Narinig mo ba dito? Yes, narinig Yes or ko no? na binabasa mo pero hindi ko tinatanggap yan dahil dito sa Biblia ko, iba ang binabanggit dito. Ito ang pinaniniwalaan ko, itong Biblia narito, King James Version. Okay, next question. Sunod na tanong, Brad Ruben. Sa original Greek, itong gawa 27 o Acts chapter 20 verse 7. Ano to sa original Greek? Iba to sabaton? O ibang Greek word? Ano, Brad Ruben? Yes or no? Sabaton ba to? Hindi. Ang Sunday, first day of the week, sabaton ba sa Greek o hindi? Yes or no? No, hindi na yan Sabaton dahil linggo na yan. Hindi Okay. sa Greek, I'm referring to the Greek, Brad Ruben. Next question. Batay sa verse, Mr. Moderator, basa muna ako sa previous, then I'll ask Brad Ruben. And on one of the Sabbaths, having been assembled as to break bread, Acts 20 verse 7, Greek Interlinear New Testament, endete niya ton sabaton. Sabaton naman pala, Brad Ruben. So, sino nagsisinungaling dito, Brad Ruben? Ang Greek version sa Acts 27 o ikaw nagsabi na hindi ito sabaton ng linggo o first day of the week, Sunday? Sino nagsasabi ng kasinungalingan? Ikaw o ang Biblia? Categorical. Yung hawak mong Greek na yan, ang nagsasabi ng kasinungalingan, hindi Sabato ng linggo. Sunday yan eh. Paano magiging Sabato yung Sunday? Okay. Next question, Brad Ruben. Sabi mo, yung Greek ang nagsisinungaling. Ibig sabihin, itong mga Greek scholars, tinutulan mo na sabaton talaga yung linggo, first day week dito sa Acts 27.
Brad Ruben, tinututulan mo itong mga Greek scholars? Letra po letra, sa batong talaga sa Grego? Yes or no? Yes, tinututulan ko yan dahil hindi pwede maging Sabato ng first day of the week. Hindi yan Sabato. First day of the week yan, Sunday yan eh. Pakibasa. So anong tama na translation dito sa Greek, Brad Ruben, kung hindi ito sa baton, anong Greek word dapat dito? Hindi nga, kung tutol ka sa Greek scholars, sa baton to, Acts 20 verse 7, letra po letra, ano ang Greek word kung hindi sa baton, abe? Makasabi ka, Brad Ruben? Be honest. No? Anong Greek word kung hindi sa baton, abe? Basta ang pinanghawakan ko, ang Sunday, hindi Sabato. Hindi pwede maging Sabato ng Sunday. Okay, next question. Okay, dito na lang tayo sa ano, bahala na mga tao dyan. Next question. Sa Revelations 13 verse 16 to 17, o pahayag 13, 16 hanggang 18. Ang tanong ko sa iyo, Brad Ruben, alam mo ba na si Mrs. White ito isumada yung pangalan niya 666? Alam mo, hindi. Yes or no? Yes, alam ko yung style niyo. Ikinapit nyo lang yan. Pero babae yan, hindi yan aangkop doon sa sinasabi. Lalaki ang tinutukoy dyan. Okay, Vicarious Pilini. O next question. next question. Inantin mo naman pala, you are very honest and truthful enough as a premise mo naman sa moderator na sinabi mo, yes, it will sum 666 and Ellen Goldwhite. So ulit ang tanong ko, Brad Ruben, yung Refan, Molech, at Saturn, i-total mo, every name, 666. Okay ka rin dyan, na 666 talaga sa Satanas yung halimaw. Yes or no? No, hindi yan ang tinutukoy ng Revelation. Yan ay gawa-gawa nyo lang. Ikinapit nyo para iligaw nyo ang mga tao. Yung papang tinutukoy dyan. No, Brad Ruben? Hindi. So, ibig sabihin ng 666 sa Revelation 16:18, hindi yun na mayroon ng halimaw? Yung nagbigay din sa isang halimaw na tao? Hindi yun? Isang galing yun ng 666 kung ibinigay yun ng Satanas. Sino nagbigay? Ang Diyos? Sino nagbigay? Ang Diyos o si Satanas? Sagot. Hindi ba ito? Sagutin mo. Saan galing yung 666? Sa Diyos o kay Satanas? Okay, pakisagot, Brother Robert. Ang halimaw na binabanggit dyan, papasiyan. Lalaki. Vicarious Pilidi. Title ng papa yan. Yun ang tamang dapat bigyan ng karunungan. Yung sa'yo, Bro Alvin, walang karunungan yun. Gawa-gawa lang yun. Sunod na tanong, sabi mo sa Papa yan. Ang Papa ba, yung Vicarious Pilide, pangalan ba yun ng Papa? Sir Ruben, be honest and be truthful, pangalan ba yun ng Papa o hindi? Yes or no? Title, titulo. At ang titulo, minsan nagagamit din bilang pangalan. Title yan. So sunod na tanong, sa Revelations 13, 16 to 18, anong pinag-usapan dito? Pangalan ng tao o titulo ng tao? Saan sa dalawa? Pangalan ng tao at titulo, pareho lang ginagamit sa isang persona. Okay, Kahalili yan. Sunod na tanong, saan sa Biblia mababasa na ang titulo ng tao, yun din ang pangalan niya mismo? Aber, saan sa Biblia na yung title ng isang tao, halimbawa si Kristo, title niya is Eternal Father, Mighty God. Saan yun na pangalan niya mismo din yun? Personal. Saan? Saan yung talata sa Biblia? okay, last Yung question titulo, yun. yun din mismo Last question pangalan. yun, Same Brother na yun. Alvin. O, last question. Pakisagot na lang, Brother. Saan? May talata ka? Chapter and verse? Oh, time na. Okay, sasagutin Wala. mo ba yung last question, bro? O ano? Sasagutin mo ba yung last question o hindi na? Hindi na dahil time na. Hindi, nawala ng Okay, signal. dahil time na. Oo, Okay. time na. So, ayan, napakinggan nyo ang cross-examination ng ating negative doon sa mga itinayong battle ng ating affirmative. Okay, Brother Alvin, ready ka na sa yung 10 minutes? May battle. Okay, Yes. Yes, sir. God. Yes po.
Moderator. Okay, 10 So, minutes, thank you Brad. very much, Francisco, Moderator. And sa aking katunggaling ngayon, si Brad Ruben, na alam ni Brad Ruben, knockout na naman ulit. Second time. Kasi Brad Ruben, parang boxing ito. Ikaw dito ka pa lang sa flyweight kasi nag-umpisa ka pa, tapos kinalaban mo chief apologist ng Katoliko, heavyweight na. Ikaw na nagsabi chief apologist ako, so ibig sabihin, experiensyado na at matagal na sa larangan ng debate. Sige lang, kaibigan man tayo, kaya nga tinatanggap ko yung mga hamon mo. Ano? Pero dito talaga sa debate, na showdown talaga ba Ruben, malaki talaga ang diferensya natin. Unang-una, yung mga pangatwiran mo, walang isa, no? Zero talaga from start to finish. Na nagpapatunay doon sa tema mo, napatunayan mo sana sa alternative. Ang tema, prove that Sunday worship is the mark of the beast. Wala ka pa kanina, nagpunta lang tayo ng Sabat, wala ka pa napatunayan eh. Ako dito, napatunayan ko na hindi yung Sunday worship ang mark of the beast, kundi si Mrs. Ellen Goldberg, kay person yun. Ipangalan talaga, sabi ng Revelation 13, 16, 17, 18. Pangalan ng halimaw. Yung halimaw, tao yun. Hindi ibig sabihin lalaki lang na tao. Yung halimaw, pwede din babae. Hindi ba pwedeng babae maging halimaw? Bakit naging halimaw si Mrs. A. White? Kasi, dalawang dahilan. Una, ang pangalan niya 666. Alam mo yan eh. Nag-affirm ka, yes, Bedalvin. Yes ka ng yes. Yes naman lahat sa Batista dyan. Sumada talaga, to be honest, to be truthful. 666 talaga, Ellen Goldberg. Unang reason yan. Pangalawa, ang nagbigay sa kanya ng kapangyarihan sa Revelation 13, verse 1 to 6, na halimaw din na sumuna pa sa kanya, yung si Satanas. 666 din. Kasi hindi ka makapagbigay kung wala ka nun. Kaya yung kapangyarihan ng Satanas na 666, itinatak doon kay Ellen Goldberg. Galing yung kay Satanas, 1 Timothy 4:1-3. Maraming patalikod sa huling panahon. Ito na ngayon sa Batista, 1863, tumalikod na. Nagtatag ng kanilang Seventh Adventist Church in 1863, Battle Creek, Michigan, USA, according to United States Security Exchange Commission. Alam mo yan, hindi man tinutulan sa first debate natin. So 1863 lang kayo, wala kayong kasali dito sa mga apostolat ni Kristo na Matthew 16:18 tinatag ni Kristo. Ang English ang tinatag ni Kristo na tunay, hindi pala Seventh Adventist kasi 1863 lang kayo. O ngayon, yung si Satanas na halimaw talaga na mula doon sa ilaliman ng the bottomless pit doon sa impyerno. Halimaw yan eh, si Satanas. Ibang pangalan, Refan. O Diyos-Diyosan yun, unang Korinto 10:20. Ang Diyos-Diyosa ng mga pagano, mga demonyo daw Brad Ruben. O diyang pangalan, Refan, Acts 7:43, yun yung ang sinamba ng mga Hudyo sa Sabado, Saturday, Saturn. Refan, the God of the planet Saturn, worshipped by the Jews. Bantakin mo yan. So Refan, how do you count Refan? Di ba 6? Saturn, di ba 6 din? Satana in Hebrew, an Aramaic, 6 din? O di 666? Ilang ang nag-magbigay siya, nag-666 ng TLN, ba't pareha sila eh. O ngayon, ang quality ni Mrs. White at ni Satanas, pareha eh. Yung kinote mo, Brad Ruben, hindi mo napansin, Revelation 13 verse 5-6, basahin natin. Hindi to ang Papa ng Roma, kasi Papa ng Roma, takot na takot sa mga santo. At kay Mama Mary at sa mga banal at mga anghel sa langit. Pero kayo wala, napastangan kayo sa mga santo eh. Hindi naman kayo takot sa mga nila San Miguel at Anghel, kaaway nyo nga eh. Ayaw nyo bigyan ng galang. Revelation 13 verse 5-6. Binigyan siya ng isang bibig ng salita ng malalaking bagay at mga kapusungan, blasphemies. At binigyan siya ng kapamalaan. Kapamalaan, marami kayong Adventist ngayon nakuha ni Mrs. White upang magpatuloy ng 42 buwan. At binukan niya ang kanyang bibig sa mga kapusungan laban sa Diyos. Laban sa Diyos kasi si Kristo na Diyos, naging sinigal at anghel, hindi ba yung kapusungan? Kalaking blasphemy niya. Dati daw, hindi pa huli Trinity, hindi pa Trinitarian si Mrs. White, nang nag-uisa ng Seventh Adventist.
nangopya lang later sa Katoliko in the early 1900s. So, kapusungan din. Upang pusingin ang kanyang pangalan. Ang Jesus Christ, ginawang Michael the Archangel. Kalaking kapusungan. Ang asang anghel at anghel, ginawang Hesus Kristo na Diyos. At ang kanyang tabernakulo, ang kanyang tirahan, ang langit. At gayon naman, ang mga nananahan sa langit, mga santo. Sino bang nangangatake, namumusong sa mga santo? Kaming Katoliko? Kaya namin nagpuso mga santo. Meron kami mga larawan ng mga santo din sa aming simbahan. Kayo Ellen Goldwhite ng Riburtong meron kayo, James White at iba mga Sabadista na mga founder niyo. Tapos sa mga santo namin, sila San Pedro Apostol, ipinusong niyo. Hindi ko naniwala sa mga santo, sa mga apostol. Kasi 1860 nga tayo naging lumabas At ipinagkalog sa kanya na makigbaka sa mga banal. Nakipagbaka ka sa mga banal. Kailan lang nakipagdebate si Father Darwin Quintano kontra sa debater niya na si Fernando Camacho. Intercession of the saints, tutol siya. So mga banal pala hindi makatulong sa mga tao sa lupa. Ipinusong niya mga banal. At pagtagumpayan sila, nagtagumpay nga, daming protestante ngayon, hindi naniwala sa banal. Pinusong ng mga banal, blaspheme the saints and the holy angels. At binigyan siya ng kapamalan sa bawat angkan at bayan at wikat bansa. Di ba lumaganap yan ang Seventh Adventist Church? Ayun ngayon. Ano natin patunay na ito sa demonyo talaga tinatag? 1 Timothy 4:1-3. Napakaliwanag dito. Sa huling panahon, 1863, sa Amerika, tatalikod sa pananampalataya ang iba, hindi naman lahat. At sila inudyuka ng demonyo. Kaya siksik yung Satanas ang unang halimaw mula sa bottomless pit sa impyerno. Unang Korinto 10:20, ang mga Diyos-Diyosan ng mga pagano, lahat yan mga demonyo. Ito pala sinamba ng mga Hudyo, hindi pala si Kristo na Diyos ng linggo, na nabuhay na maguli sa araw ng linggo. Kaya nga nagtitipon-tipon sila sa baton. Acts 20:7, sabi mo walang kabuluhan? Tingnan mo yung bibig mo. Pinusong mo na itong talata ng Diyos, gawa ng mga apostol. Apostol nang gumawa. Nagsamba araw ng linggo, first Day. Nag-fellowship pa, sabi mo hindi yun holy. Nagmerienda lang. Wala ka nabasang magmerienda, Pedro Ben. Ang nabasa dito sa Amplified Bible, the Lord's Holy Supper. Santa Cena yun, Pedro Ben. Holy Supper yun. Mantakal mo tapos ginawa mong merienda, grabing kapusungan. Tapos sabi mo, walang kabuluhan. Yung may gawa pa ng mga apostol, pagsamba sa linggo, walang kabuluhan para sa iyo. Sino sinamba nyo hanggang ngayon sa Saturday Sabbath nyo? Acts 7:43, letra po letra. At dinalan yung tabernakulo ni Mulok. Ito, isa ng 6 to. Diyos ng pagano, 6. At dito yun ng Diyos ng Serephan. R-E-P-H-A-N, 6 na naman. At mga larawan ginawa ninyo Panginoon sa bahay, at dadalhin ko kayo sa dako paro ng Babylonia. Sino nagsabi nito? Si San Esteban, ang unang martir. Tinatay ng mga Hudyo. Kasi nagsabi siya ng totoo na si Serephan, si Molok, si Satanas pala, na Diyos-Diyosan, 666, ang sinamba ng mga Hudyo. Tinapandog na nasunod ngayon ng mga Sabadista kasi Saturday ng Saturday, Day of Saturn. You give glory and honor to Saturn, na Roman God, false God, pagan God, and a demon, a devil. O dito, the invitations through tourists that will change your life by Pastor Alejandro Bullion ng Seventh Adventist Church, page 64. Molina was confused, lately had been reading the Bible avidly, and he was finding it difficult to process all the information he was receiving. So he kept asking questions. The text that Jesus said that Jesus went into the synagogue on the Sabbath day, yet foreseen. But it doesn't say Saturday. Anong sagot ni Pastor Alejandro Bullion kay Mr. Molina? That's right, tama ka. It doesn't really say Saturday. Yung Sabbath pala ng Luke 4:16 na talata nyo, hindi pala talaga yung Saturday, inamin ng Sabadista. Tapos ipipilit nyo. Ipilit nyo ng Saturday, di araw ni Saturno. Yung linggo, from the original Hebrew, Henera Kyriake. Yung Kyriake, translated in Latin, Dominica, Dominis, Domini, Lord. Lord's Day, kaya nga Lord's Day, D-I-E-S, days, araw.
ng Dominika ng Panginoon. Sa Tagalog, linggo. Kaya nga sang linggo, 7th day. Linggo nga eh. Domingo in Spanish. Yo fue en el día del Domingo. Napakaliwanag Spanish Bible, Domingo. Hindi yun Saturday na Sabado. Araw ng Panginoon yan kasi dala-dalang pangalan ng Panginoon sa Exodus 28:11. Yun nakatatak sa amin. Sa linggo, Lord's Day, Dominica, yun nakatatak sa isip namin, hindi si Mrs. White. At hindi si Satanas. Sino ba sinasamba ng Katoliko sa linggo? Si Satanas, si Refan, si Molo, si Satanas? Hindi. Si Kristo na Domini. The Lord of the Sabbath, the Domini of the Sabbath, the Domini of the Sabbaton, no? Is Jesus Christ. Kaya linggo nga, isang linggo. Hindi mo nantidan. Tagalog tayo, mga Pinoy, Tagalog, linggo. Ibig sabihin, yun lang ikapito. Kaya ang buong linggo, week, 7 days. Linggo ang 7th day. Tapos, bibilangin mo sa trabaho, Lunes, first day, hanggang Sabado, 6th day. 7th day is linggo. O, buti sana Saturday, naging linggo. Hindi. Bugbog sarado ka na sa Sabado. I'm sorry to tell you. Time Wala na. talaga, zero ka talaga. Time na. Okay, salamat Brother Alvin. Napakinggan niyo si Brother Alvin at umatay yung negative sa topic na Sunday worship is the mark of the beast. Yan. So, tawagin naman natin ang affirmative para makapagtanong. Cross-examination, bro. 7 minutes. Brother Ruben. Okay. Timer starts now. Bro Alvin, sabi mo kanina, si Kristo, pag pumapasok sa sinagoga, araw ng linggo yan. Yes or no? Domingo yun. Objection, Mr. Moderator? Objection mo na, Mr. Moderator? Time stop. Objection, bro. Ang objection ko, Mr. Moderator, nilagyan kasi ako ng salita ni Brad Ruben, my friend, sa aking bibig. Hindi ko sinabi po, Mr. Moderator, na pumasok ng sinagoga si Kristo araw ng linggo. Wala kong sinabing ganyan. Bakit tatanungin ako niya sa salitang hindi ko sinabi? You're accusing me? Hindi ko sinabi yan, Moderator. Okay. Naka-video tayo. Okay, may objection ka, Brother Ruben? Wala na. Okay. Next question, reform the question. Sunod ang tanong. Wait lang. Rule out ko po yung ating at Bro Alvin, nasa rebuttal tayo, kaya pwede niyang itanong kahit hindi related sa... Okay, anong ipupurso mo pa ba yung tanong mo, Brother Ruben, o the next question? Dahil po, next. Okay, next question tayo. Timers. Bro Alvin, yung araw ng Sabat na kung saan si Kristo pumapasok sa sinagoga, Saturday ba yun o Sunday? Sagot, hindi yun Saturday kasi sabi dito sa libro nyo ni Pastor Alejandro Bullion, Jesus went into the synagogue on the Sabbath day. But it doesn't say Saturday. Sabi ng pastor, that's right, tama ka. It doesn't say Saturday. Okay. Ipipilit mo Saturday. Next question, Hindi lang sabi next ng pastor, hindi Saturday. Tapos Saturday lang Saturday ka. Next question. Ibig mong sabihin, Bro Alvin, yung mga Hudyo nangingilin ng Sunday sa halip na Saturday? Bro Alvin, sagot na. Sagot. Yes, sagot. No, kasi sa Hebrew, yung Sabaton, hindi yun equivalent sa Roman day na Saturday. Kasi sa Roman Empire, nag-umpisa yung Saturday. Hudyo, hindi pa system ng Roman Empire, may Hudyo na. No, sa kaharian ni David, mula pa ng lumang tipan. Walang Saturday sa Old Okay. Testament. Next question. Next question. Pero kung ayaw mo ng Saturday, ikapitong araw, Sabado. Yes, kasi sa Hebrew, yung Sabato, ibig sabihin, ikapitong araw after sa 6 na araw na nagtatrabaho ang mga tao. Yung unang araw, wala yung Lunes, wala pang pangalan nun, Martes, Merkules, puro pa yung una, pangalawa hanggang ika-6. Ikapito, Sabaton, hindi yung Saturday.
Huwag mong ipilit na, Ruben. Yung mga kamalian Okay. ng Sabadista, hindi nyo Next alam ang question, next sabatul sa Hebrew in the Old Testament eh. Ibig mo sabihin, Bro Alvin, yung Marcos 2:27, ang Sabat ay ginawa sa tao. Sunday ba yan o Saturday? Sabado? Sunday na talaga, Brad Ruben. Kasi Hebrews 4:8, yung unang debate natin, nagtangi na lang dyan sa talatang 7, Hebreo 4:7, ng ibang araw. Anong ibang araw yun? Hindi yung Saturday, kasi kung Saturday, parehang araw pa rin yun, parehas pa rin na araw. Ibang araw na eh. Yan ang naging Sunday na araw. Okay, next Verse 7, question. day of worship. Next question. Sunday, first Evening. Kaya Sunday, Objection ko muna. Objection, wait lang, timer, stop tayo. Okay, remaining time, 4 minutes. Anong objection Brother Ruben? Ang tinatanong ko po yung Marcos 2:27, sabi ko po sa kanya, kung ang tinutukoy ni Kristo na ang Sabat ay ginawa sa tao, yan bang Sabat na yan ay Saturday o Sunday? Ay tumalon po siya sa Hebreo. Doon po sa Marcos 2:27 po ang tinatanong ko. Okay, Sabado ba yan? Brother Alvin, Counter mayroong objection, moderator. counter? Anong Actually, counter? moderator, kung nakinig si Brad Ruben, hindi siya nagmamadali. Pagka objection ng Mr. Moderator, I mentioned na Sunday na yun kasi pinapili niya ako, categorical. Saturday ba yung Brad Alvin o Sunday? Sinagot ko nga Sunday. Kasabi ka Sunday. Kasi si Hebreo 4:7 para sa Kristiyano, nagtangi na ng Diyos ng isang araw. Ano yung isang araw? Sa talatang 8, Hebrews 4:8. Ibang araw na. Okay, Kaya nga Sunday ng ibang araw. nag-guess Alangan ko na Saturday, yung tapos bro. ibang araw, Saturday pa rin. I-guess ko na yung, Yung sagot ko, Mr. Moderator, categorical ang sagot ko. wait lang, rule out natin. Yung tanong niya kasi, Brother Alvin, nasa Marcos. Ang inireklamo Kaya nga, sinagot ko, Sunday na yun. tumalon ka sa Hebreo. O, kung nasagot mo na yan, at Brother Ruben, proceed tayo Okay. doon tayo sa next question. Okay? Sunod na tanong, yun bang mga Hudyo sa tanong ni Kristo? Dahil sabi mo, Sunday yun. Nangingilin ba sila ng Sunday sa halip na Saturday? Ang sagot, pag Hudyo, hindi Kristiyano, Saturday. Pero day of Saturn yun. Sa Acts 7:43, nagalit ang Diyos kasi si Rephan 6, Satanas 6, at sa Molech 6:666, unang Korinto 10:20, ang demonyo, day of Saturn, yun ang pinahahalagahan nila at binigyang puri. Mga Hudyo. Sabi yun ng Biblia sa Esteban, Acts 7:43, kayo yun, kayo nakasunod yun, mga Sabadista. Saturday kayo. Inupurihan yun si Saturno, ang demonyo, si Satanas, si Molech, etc., si Rephan. Mga demonyo eh. 1 Timothy 4:1-3, you are Okay, inspired next to do question, them. next question. Natatag 18:63. Sunod na tanong, sa Exodo 31:13, sabi ng Diyos, ang Sabat ay magiging tanda po sa inyo magpakailanman. Itong Sabat na binabanggit nito, Sabado ba ito na ikapatong araw o first day of the week na linggo? Sagot, Sabado yan, pero sa Hebrew at Aramaic, Sabato, meaning rest day, day of rest. Kaya walang araw yan na Saturday sa Old Testament, inulit ko na Brad Ruben. Ang unang araw ng ika-anim dyan sa Exodo 28 hanggang 11, binilang lang yan, first to 6th day. Ang 7th day, Sabato. Hindi ibig sabihin na 7th day, Sabato, Saturday. Okay, next Kasi Saturday, question. later na, Roman Empire na. Next question. Tanong, sa panahon ba ni Kristo, anong kalendaryo ang ginagamit? Roman calendar o Jewish? Oh, dalawa. Existent pa rin ng Jewish calendar, Sabato yun, hindi yun Saturday. Sa Roman calendar, Saturday, hindi na mali na kasi Lord's Day na ang Sunday. Kaya nga, ang Roman calendar ang tama kasi sumunod kay Kristo, 1 AD, o Anno Domini. Kaya meron ding Day of the Lord, Days Domini. Okay. Yun yung Domingo, Next Linggo. question.
Next question. Dahil inamin mo na Roman calendar ang ginagamit ang panahon ni Kristo, sangayon ka na Sabado yung ikapitong araw at ang unang araw ay linggo ayon sa Roman calendar. No, the Roman calendar says Monday, the day of the moon, pag-start ka ng trabaho until Sabado, Saturday, day of Saturn. Pagkalinggo, Sunday, the Lord's Day, isa ka dun, rest day yun. Yun yung ginawa sa Roman Empire na Roman calendar. Ang Sunday na doon ang ikapitong araw, ang rest day. Kaya inofficialized ni Constantine in 321 AD, meaning 321 years na pinapractice na Okay. yun ng mga Kristiyano, Next question. walang Seventh-day Adventist doon. Next question. May papakita ka bang kalendaryo na noong panahon yun ay linggo yung 7th day of the week, Sunday? Noong Hindi panahon, kalendaryo, talata ng Biblia. Brad Ruben, hindi mo ba alam? Kaya nasabi ko sa iyo sa Greek Sabaton, Acts 20 verse 7, contemporary English version, letter for letter, tinutulan mo lang eh. On the first day of the week, Sunday, hindi naman to Saturday eh. We met to worship. O dito sa ibang Bible, day of worship. Walang Saturday magkikita, day of worship. Okay, next question. Next Walang question. ganyan sa Hebrewan. Next question. sunod ang tanong, sa Mateo 28, nabuhay si Kristo, first day of the week. Tututulan mo ba ito na Sunday o sasangayon ka? Sa ngayon ako na nabuhay siya na mag-uli, Resurrection Day, is Sunday, kaya nga sinamba siya, Matthew 28 verse 7, 17. Sinamba siya, verse 9, at sinamba nila si Jesus. Linggo yun, hindi Saturday. Kasi patay pa siya sa Saturday. Tapos inulitan na sa Saturday 17. They met the Christians, Okay, met last Jesus. question, last Then they question. worship again Jesus. Sunod ang tanong, Sunday na Last talaga question. eh. Last question. ngayong sumangayon ka na first day of the week yan at Sunday, ngayon, tututulan mo pa ba na ang ikapitong araw ay Saturday o Sabado? Yes, tutulan ko kasi sa Kristiyano, the first day of the week, niyan sa baton. Kaya ang sa baton, linggo na nga eh. Ikapitong araw na, Sunday na. Okay. First day of the week. Sa Kristiyano, hindi sa Udyo. Okay, thank you, Brother Alvin. Kaya palpak talaga. Okay, thank you. Thank Okay, you. thank you. Okay, yan. At dyan natapos yung ating pangalawang bahagi ng ating debate. Dadako tayo sa sunod na bahagi. Ito yung conclusion. Conclusion. Summary. So bago natin ibigay ang mga mikropono sa ating dalawang debatista, basa tayo ng mga comments sa live. Binati natin si Brother, si Prof. Emmanuel Domingo, nasa letra por letra, nandyan, si letra. Arnel, yan, si Brother. San Ruel, nandyan din. Lebran. At marami pang iba, no? We have 36 viewers live at umatikabu ang kanilang debate din. So, ayan. At kung gusto nyo sumali sa ganitong gawain, kagaya ng ginagawa nila Brother Alvin, magkaibigang usapan lamang ito at pinag-uusapan ang mga hindi ang mga differences sa pananampalataya. Ito ay dialogue, friendly debate discussion. Mangyari po lamang mag-PM o like channel. Ali at gusto. At ganun din, ito po ay ma-upload sa YouTube namin. At pangan nyo kami sa YouTube, Debaters Convention Official. At meron din kaming TikTok ngayon. Pangan nyo po ang aming TikTok, debate sa TikTok. Pasukin namin ang TikTok world. At doon mag-initiate kami. So, last week of this month, nasa TikTok na din si Debaters Convention. Okay. So, hindi ko na patatagalin dahil maraming nag-aantay sa atin sa live, yung ating bahagi ng ating debate. Bigyan ko kayo ng tig 5 minuto, no? Dahil nauna si Brother
Ruben, mauna ngayon si Brother Alvin. Brother Alvin, ready ka na bro sa 5 minutes? Yes, Mr. Moderator, that is po, I'm ready. Okay, 5 minutes bro. Timer starts now. Maraming salamat ulit sa ating kaibigan na si Brad Ruben, my friend na sa Balista. Ang dito na to, tayo ngayon sa summary, conclusion, 5 minutes. Ang napatunayan dito sa debate namin ni Brad Ruben, friendly debate, kasi soft-spoken naman si Brad Ruben. Nadadala ko sa pagiging soft-spoken dati magalitin ako pero ngayon relax na. Nahawa ko kay Brad Ruben, kaya relax lang si Brad Ruben. Ang napatunayan dito, hindi yung Sunday worship, ang mark of the beast na yung tema ni Brad Ruben. Wala siyang napatunayan Sabi ko nga zero. Wala napatunayan Wala sa letra po letra sa Biblia. Wala sa mga referensya. So, ibig sabihin, wala kang nabasa sa referensya mo sa Biblia, walang nabasa. Nag-push pa, nabaliktad. Ang napatunayan ko dito, ito pa lang sa Balista, Seventh Adventist Church, sila yan ang merong tanda ng halimaw. Kasi imanin siya, 66 sa Ellen Goldwhite, so madahon naman talaga. It's really in the Roman numeral, Ellen Goldwhite is equal to 666. Hindi naman tutok si Batman. Tapos yung bigyan ng kapangyarihan ng 666, ang maging tanda ni Ellen Goldwhite sa kanyang mga membro. Iba si Satanas, si Refan, si Molek, at 7:43, unang Korinto 10:20, mga Diyos-Diyos mga demonyo, 1 Timothy 4:1-3, itong natatag ng Mrs. White, 1863. Ngayon, si Brad Ruben, umamin kanina, literature evangelist daw siya. Spirit of prophecy daw si Mrs. White. O ibig sabihin talaga, nakatatak na sa noo si Mrs. White. Hindi ka maliligtas bilang sa Balista kung hindi mo paniwalaan si Mrs. White. So nakatatak na sa noong pangalan ni Mrs. White, 666. O yung gawain pa. Ang mga tinuno ni White na mga aral, ginawa nila. Yung pagbabawal ng pagkain, halimbawa, pagbabawal pagkain ng alimango, ng baboy, etc. 1 Timothy 4:1-3, doktrina ng demonyo. O hindi kayo nga 666 Ano bang katinga ni Mrs. White? Hindi na sa pagbabawal ng pagkain, ayon sa unang Timothy 4:1-3 na mga aral at doktrina ng demonyo ni Satanas. Revelations 4:13, verse 5-6, namumusong pa sa mga santo at sa mga anghel sa langit. O ngayon, naging antikristo na ngayon kasi kinuha pa ang title ng Diyos kasi ng Holy Spirit na Spirit of Prophecy. Ang ginawang SOP, Spirit of Prophecy ng sa Balista, si Mrs. White na isang babae lang. Natakid niyo? Si Kristo ito. Brad Ruben, tapos ginawa niyo si Mrs. White ang Spirit of Prophecy, talaking kapasungan yan. Titulo yan ng Holy Spirit, tapos kinuha ni Mrs. White. Si Mrs. White, makasalanan na babae. No? Kaya, bakit makasalanan na babae? Nagtuturo ng maling aral. Saint Adventism, pilatag lang, bagong pangalan, 1863. Nagpetensya na sa kay Kristo sa Matthew 16:18 na nagtatag na si Kristo ng iglesia kay Pedro. Yun nga sa Roma. Romayos, Catholicus Ecclesiastes, Romans 16:23. Hindi mo natutulan sa last debate natin. O Revelations 19:10. And I fell prostrate at his feet to worship. O ang anghel to, si San Juan Apostol, nagbibigay ng galang sa anghel. So pay divine honors to him. So divine talaga to. But he restrained me and said, refrain, you must not do that. I am only another servant with your brethren who have accepted and hold the testimony born by Jesus. Sino to? Si Jesus. Worship God, for the substance, essence of truth revealed by Jesus is the spirit of all prophecy. So ito palang spirit of prophecy, si Jesus to mismo, I am the way, the truth, and the life. Ang Espiritu Santo din. John 14:16-26. Tapos inang kini Mrs. White, SOP daw si Mrs. White. Kailan naging SOP after 1863? Kailan naging SOP? Dito sa Biblia, Revelations 2. In the first century ito sinulat, si Kristo. Jesus daw is the truth. The Spirit of truth din, the Holy Spirit. Ginawa ng SOP, Spirit of prophecy, si Mrs. White. Mga palpak na mag-prophecy ni Mrs. White Sabi ni William Miller, 1844 na palpak. Tapos sinabi ni Mrs. White, hindi na 1844, kaya 1844, pumasok na sa langit, palpak din. Kasi Hebrews 7:24 at Hebrews 9:24-28, nakapasok sa
pinakabanal na dako, 18, hindi 1844, per century pa eh. Kaya palpak mga prophecy ni Mrs. White eh. Meron pa nga, 1916 daw, babalik si Kristo. Eh, hindi naman bumalik. Namatay na si Mrs. White, hindi na bumalik. Hindi talaga dito sa si Mrs. White. Namatay na si Mrs. White at si Mr. Jensen, hindi pa bumalik si Kristo. I-fake at false na mga Adventist. Brad Ruben, bumalik ka na sa Katoliko habang may panahon pa, Brad Ruben. Kaya napatunayan natin dito, ang tatak, si Mrs. White, siya yung halimaw dito na babae, binigyan ng kapangyarihan ng halimaw na si Satanas, 666. Yun ang sinamba noon Saturday ng Saturday kayo, Day of Saturn. Dapat linggo na, Lord's Day na. This Dominica, Domingo, and el Dia Domingo. Revelations 1:10, Acts 27, Matthew 28:1, and many verses in the Okay. Bible. So, Salamat, palpak Brother talaga Alvin. dito, Brad Ruben. Sorry to tell you, you again is defeated in this debate. Okay, thank you, Natalo ka Brother na ng Alvin. Ruben for the second time. Thank you, Brother Alvin. At napakinggan nyo si Brother Alvin, no? At yan si Brother Alvin ng Roman Catholic Church at tumatay yung negatibo sa topic na Sunday worship. Yung mga sumasamba sa ng linggo ay yan ang mark of the beast. Affirmative dito si Brother Ruben. Brother Ruben, at nandito tayo sa huling bahagi ng debate. Ito yung conclusion, no? Brother Ruben, 5 minutes, bro. Okay, thank you. Si Brother Alvin ay chief apologist. Siya din ang pinuno ng mga panglilinlang, mga kapatid. Alam niyo, madaling sabihin yan eh. Talo daw, talo. Pero mauusli sa yan sa pagtatanong kung paano siya sasagot at kung paano niya ililihis ang katotohanan. Yung sinasabi niya si Ellen G. White, yung 666, natural sasabihin nila yun at para pagtakpan yung kapapahan. Ang Papa sa Roma ay alam ng lahat ng history, alam ng mga protestante na siyang nag-utos sa mga pagpatay, sa mga paglipol, sa mga Kristiyano noong Dark Ages. At sabi dito, mga kapatid, sa kanilang libro, marami tayong marami tayong articles, kaya lang maiksi ang panahon eh. Basahin natin, 2 Thessalonica 2:4, sabi dito, na sumasalangsang at nagmamataas laban sa lahat na tinatawag na banal ng Diyos o sinasamba, ano pat siya'y naupo sa templo ng Diyos, na siya ay nagtatanyag sa kaniyang sarili na tulad ng Diyos. Sino yung nagtatanyag sa kaniyang sarili? Ibang Papa sa Roma. Anong sabi dito? Ano sabi? The Pope is the supreme judge of the law of the land. He is the vice regent of Christ, who is not only a priest forever, but also a King of kings and Lord of lords. Kinuha niya ang titulo ni Kristo. Kaya nga ang title ng Papa, Vicarious Filii, o kahalili ng anak ng Diyos. Pag kwikwintahin natin, 666 yun. Yun ang tamang kwintada. Si Bro Alvin kanina, marami siyang pangalan na binibigay. Binanggit niya yung leader ng isang relihiyon. Binanggit niya si Ellen G. White, ibabae yun eh. Sabi ni Kristo, ang tunay nasa Diyos, makikita sa kanyang bunga. Anong bunga ni Ellen G. White? Nagtuturo si Ellen G. White ng kautusan ng Diyos, ng kalusugan. O, kontra ba yun? Yung binabanggit ni Brother Alvin na ang SDA daw ay nagbabawal ng mga pagkain ng ganun, ng mga lamang kati. Hindi totoo yan, aral ng Katoliko yan. Pag Biyernes Santo, dito sa Pampanga, nagpapapako dito, nagpipilitin siya. Pag Biyernes, isang linggo yan, hindi sila kakain ng karne. Sa palengke, yung karne hindi yan nabibili.
naggugulay. Yun ang aral ng Katoliko. Ngayon, ipapasa ni Brother Alvin sa SDA, baliktad. Kanina si Brother Alvin ay tinatanong natin, ano ang Sabat? O Sunday daw, Sunday siya ng Sunday. Sa panahon ba ni Kristo, Sunday ang pinangingilin ng mga Hudyo? Sunday daw. Anong kalendaryo ang ginagamit ng mga Hudyo sa panahon ng Roman Empire? O kalendaryo ng Roma. Anong nakalagay sa kalendaryo na ikapitong araw, Sabado, Linggo? O, Sabado naman pala. Ano yung unang araw? Linggo. Hindi mapapasubalian ang Mateo 28 talatang 1. Sabi doon, it was Sunday, the first day of the week, kung saan nabuhay si Kristo. O, kung nabuhay si Kristo ng first day of the week, Sunday, ibig sabihin, Sabado, pahinga siya. Kaya't ang Sabado, yun ang tatak ng Diyos. Sabi sa kasulatan. Tatak ng Diyos yan sa kanyang bayan ang Sabat. Ngayon, ang kabaligtaran noon, ano ang tatak ng hayop? Siyempre, Linggo. Hindi na kailangang basahin ng letra por letra sa Biblia na Linggo ang mark of the beast. Ang tinutukoy ng Revelation 13 ay ang pag-uutos ng halimaw o ng papasi na ipangilin ang linggo. At ayon sa ating mga article na galing sa Katoliko, binago talaga nila ang pangingilin, ang kabanalan ng Sabado, binago nila, ginawa nilang linggo. Yun ang pagsamba. Ngayon, ano ang sabi sa kasulatan? Babaguhin niya ang kautusan at ang mga araw. Binago nga, ginawang linggo. Anong sabi ni Kristo? Ang Sabat ay ginawa para sa tao. Tinanong natin siya, Domingo ba yan o Sabado? Hindi niya masagot. Kaya ang chief apologist ng RCC ngayon ay sumablay mga kapatid. Si Brother Alvin ay natutuwa ako dahil kinounter natin siya. Chief apologist siya, ako counter apologist. Na-counter natin siya, sumablay. Okay. Di bagsak. Thank you. Lagas. Thank you, Brother Ruben. No? At dyan natatapos yung ating debate for today.